ng Volta, itang anak. Pero parang chikitan Volta na. Kamukha mo yung ano, yung bata doon sa Volta. Agay! Volta daw ka. Ano ba? Kailangan ba maging yaya niyo ako? Kahit saan may nanguulog kayong lahat. Siyempre, prinsesa. Prinsesa naglilinis. Gaguhan. Sino ulit? Chubig. Ba't kaya hindi magkatabi yung dalawang naka-gray, ano? Ay, tinlala niya to! Naka-gray din yung kayo! Grabe kayo! Kaya. Hindi na paano. Nakatalhana. Yay! Malalim Ano yung nasa loob mo? Hinubaran talaga. Ano nasa loob? Ano yan? Bra! Grabe ka talaga. Didi ka, Didi? Grabe yung phone doon. Ano dito? Ano? Kilala niyo ba yan? Ay, pahingin ng soda. Suda. Suda ba? Suda. Anong klase sudo? Pepsi ba? Pepsi. Sisig combo to go. Par! Ano ka? Gusto niyo? Ubusin niyo to. Gusto mo? Sarap yan. Hindi ko kasi gusto yung peach. Sarap yan. Peach. Hindi ko yung peach sa ibang ino. Peach daw, peach. Oh my God, ano ba yan? Oh my God. May fruit. Oh my God! Ew! Ang bastos ng kamay ko. Ano ba? Grabe ikaw yung makumantag. Pakibukas kasi hindi ko mabubuksan yan. Tingnan mo tayo. O kaya. Ang ganda talaga. Sanay ka. Sanay eh. Oh shit. Ako na nga. Hindi, ganito. Akin na. Aray. Ang laptop ko. Sinisiko mo si pare. Ako, Bin! Oh, sira niya. Ako, Bin! Ikot mo. Wala pala sa inyo. Ako na lang. Ako. Ako. Ginagago mo yata. Ayan na. Level ko lang. Sige, ikaw ulit. Uy! Huwag ka na naman. Galing mo ako. Bastos dun ah. Brad! Uy! Brad, sige ba ni? Galing mo ako. Dito yung Ako na na. mga heart yung puso. Hindi ko na gusto ko. Lang kwento. Magkwento. Grabe ka eh. Ano, ha? Wala ba nga? Nabuksan na ba? Ako sin sa... Nabuksan na. Ako nga eh. Ano ba? Ako nga eh. Ito. Masira yung damit mo. Natigil na. Sige na. Upay mo. Malapit na. Oh, wag ka. Gang rape yan ah. Mukha oh. Ang gahi. Tubig lang ang laro. Ay, may naalala akong ano, na naturo sa akin dati. Pero yung one sharp. Oh, ito na. Par. Alam mo to? Sharp. Hindi kaya na natin. Hindi ko na alam yung chorus. Bayang magiliw. O game jamming. Si Brian naman, imbis na ito sa kabila pinapalaman. Sino to? Whenever you will go. Kanino to? Yung parang kinainan ng baboy. Alaga si pa. Ako yan! Parang kinainan ng baboy. Ang sama kasi wala akong paglag.